Mga kapuso, bisan anaalayo sa iyang hometown sa Zamboanga City, nakita gihapon og pamaagi ang OFW nga si Roy Fernando nga makatabang sa iyang mga kababayan. Pinaagi sa paglusad og photo exhibit ug ato siya makauban karong buntaga. Sir Roy, magandang umaga at welcome po sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo, sir? Good morning po, kapuso, mga kapuso at sa mga nakikinig at nanonood. Paayos naman kalagayan namin po dito. Sir Roy, unang-una, ilang taon na po ba kayong nagtatrabaho dyan sa Qatar at ano po ba ang trabaho ninyo? Bale, 4 years na po ako nagtatrabaho dito at ako ay nagtatrabaho bilang paramedic po sa isang hospital. Ang paramedic po, ito ay sa ambulansya po. Sir, noon po ba ay sumasali na kayo sa mga photo contest sa Zamboanga City? Way back 2018 na I purchased the camera. Wala pa po akong experience and then nag-join po ako agad ng contest. Wala po akong training, wala po akong experience, wala po akong affiliation. Kumbaga, binili ko lang siya at sumali ako ng contest para makita ko yung kung ano pa ba yung hilig ko. So eventually po, sumali po ako sa Hermosa Festival Contest, photo contest at nanalo po yung mga pictures ko po. At doon ko po nakita na nandun pa pala yung yung hilig ko pa rin para sa photography. Na kahit wala akong masyadong experience, pero ang sipag ko sa kukuha ng mga retrato ay nasa tao kasi yun eh. So, napansin ko na andun pa rin siya at doon ko na-prove na kaya ko pa rin at kasi nanalo din ako. Sir, ano po ba ang istorya sa likod ng pag-launch ninyo ng photo exhibit na Orgulyo? Ang exhibit po ay nagsimula ito nung December po. As a regular customer na bumisita po ako dito sa Kabayan Brewers Cafe na ito ay the first coffee shop, Filipino coffee shop owned by a Filipino OFW dito po sa Doha, Qatar. Which is they serve the Filipino specialty coffee. So, as a regular customer po dito, I remember it was an opening day nila. Tapos I was suggesting na why not if they can put or they can expose talented OFW na nasa Qatar, based in Qatar, to showcase their photos or pictures sa wall po nila. And then, successfully, the owner also agreed na magandang idea po siya para magibigyan po ng opportunity din yung mga OFW na talentado na ipakita po ang kanilang mga talento at maipakita yung kakayanan sa mga ibang lahi na nasa Qatar din po. Sir, ano-ano po ba ang subject sa mga larawang na-capture ninyo? Anong Orgulyo means pride sa Chabacano po. So, it's my honor to present ang mga pictures ng nakuha ko noon sa aking hometown na Zamboanga City na ipakita dito sa exhibit sa Qatar. Kasi gusto ko ipakita sa buong mundo, sa ibang tao, na ang ganda ng Zamboanga City. Na meron po kaming diverse culture, magandang cultural heritage, may magandang people, may mga magandang event, at something to be proud of po talaga sa buong mundo. At for other people naman to know na ano po talaga ang meron sa Zamboanga City. Sir, paano po ba nakakakuha ng proceeds mula sa nilaunch ninyong photo exhibit? During the event po, meron po kaming special coffee which is the Zamboanga coffee. And we make at I think 10% of the price of the coffee will also go to the benefit of our beneficiary. And some of my photos are also sold. All of them, the proceeds will all go to the Badjao community. At sir, bakit niyo po ba napili ang Badjao community bilang beneficiary ng inyong proyekto at anong tulong po ba ang maibibigay ninyo sa kanila sa pamamagitan ng photo exhibit ninyo? From the heart of my exhibit po, ang isang retrato po ng isang Badjao po, and it inspired me na why not tumulong tayo sa mga Badjao po, na which is nung way back na sa Zamboanga po kasi ako, nakita ko rin talaga yung pangangailangan ng mga Badjao na community, which is the Ayuda Badjao community po sa Maasin sa Zamboanga City. Despite of the pandemic din, kailangan po talaga nila malaking tulong. And lagi po ako dumadaan sa community nila at nakita ko talaga kung paano ang paghihirap nila. We're going to give cash and kahit anong tulong po na pwede
kaya kailangan po ng community ay pwede namin itulong. Sir, ano po ba ang nag-inspire sa inyo na kahit nasa ibang bansa kayo ay patuloy pa rin ang pagtulong ninyo sa mga kababayan sa Zamboanga City? Marami kasi po ang klaseng tulong na pwede natin ibigay. So, sa naisipan ko po, why not, I will use also my talent. Pwede tayong tumulong kahit ano. So, sa mga pictures na ginawa ko, so at least nakikita nila na kung ano talaga ang pwede lang bumili at pwede nilang i-keep, at least nakakatulong din po sila. Ang mensahe ko po sa mga kabayan na gusto din tumulong na huwag tayong mag-doubt, especially ngayon. Tayo nasa OFW, tayo nasa abroad, tayo ang may konting ipon at ang tinanap natin yung mga nangangailangan po dun sa bansa natin, which is nadamay ng pandemya. Sila po talaga ang nangangailangan po, which is yung mga hindi na which is the poverty and hindi mapalad na nagkaroon ng magandang opportunity na katulad sa atin. Maraming salamat, Sir Roy, and continue to be an inspiration po to others. At ingat po kayo palagi. Salamat. Thank you po. Salamat, kapuso. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.